what's up sa inyo lahat? Smash mo ito nga na naman pala to. Kung di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na rin kayo dito at pahit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos ko. So yun mga boss, ngayon magkakabit tayo ng rumble idle. Tatry natin sa underbone sa smash ko. Sa mga beginner pa po, huwag nyo po na munang gayahin to. Gawin nyo lang po, panoorin nyo po ng panoorin hanggang sa po matuto kayo. Sa mga meron na pong alam sa mga wiring, pwede nyo na pong gawin ito. Ako po kasi sa ulo ko na po yung wiring ng motor ko, kaya alam ko lahat ng mga wire na ito. So ano pa hinihintay natin mga boss, magsimula na tayo. So una mga boss, tanggalin muna natin itong pairings ko. Nandito lang. Tanggalin yun. Screwdriver lang naman to kung stock video, pero kaya man alin 4 lang. Tapos hugutin nyo to, tanggalin nyo lang. Forward ko na lang yan mga boss. So mga boss, kailangan nyo pala ng test light. Pag pinasok nyo dito sa accessories mga boss, tingnan nyo, hindi na ilaw. Sa brake light lang ako kumuha. Pag binuksan nyo mga boss, may ilaw yan. Pag pinatay nyo, mamatay. Ito po yung accessories. Tsaka kailangan nyo po ng relay. Yung relay, tsaka socket mga boss. Yan, para hindi na kayo mahirapan kung magtatalpo yung magtatalpo. Yan. Tapos, kailangan nyo rin ng itong relay na to mga boss, tatanggalin ko. Babalik ko yung dati. Yan. Kailangan nyo relay mga boss, yung may adjuster para yung tunog na iba-iba. So, balatan ko muna ito mga boss, fast forward ko na lang. Mga boss, nalagyan ko na ng wire to, plus relay. Itong B mga boss, ito is papunta sa accessories. Kasi itong isang switch na to, yung isang dalawang wire yan, ito ay papuntang accessories. Ito is papunta sa letter B. Dito naman tayo sa relay. Itong 30 mga boss, papunta dito sa positive ng ignition coil. Tap nyo lang yan dito. Tapos itong 87 papunta sa ground, sa may input ng input ng ignition coil, yan sa may ground. Itong 86 mga boss papunta sa relay, sa may flasher relay natin sa may letter L. Tapos itong 85 sa neutral indicator to. So hanapin ko muna kasi hindi ko po masyadong yan. Okay mga boss, hanapin ko muna.
So mga boss, ang neutral ng smash is itong blue. Yan, connect nyo lang natin dito. Mga boss, balutan na natin ng electrical tape. Balitaan ko na lang kaya. So mga boss, dito merong relay, susian, ignition coil switch, tsaka placer relay. Dito muna tayo sa placer relay mga boss. Itong B mga boss, connect to sa ignition coil, ay ignition switch. Dito sa may accessories. Ito namang L, connect to sa 85. Itong L, connect natin sa 85 to mga boss. Tapos itong 30 mga boss, connect to sa ignition coil, sa may positive. Dito. Tapos itong 86 ay neutral indicator. Neutral IND. Tapos itong 87 papuntang ignition coil sa may negative. So ito na yung natin mga boss. Kung gusto nyong wala switch, pwede naman ganyan yung diagram. Pero kung gusto nyo lagyan ng switch mga boss, gawin nyo lang itong dalawa mga boss. Putulin nyo itong dalawa. Ito, paghiwalay nyo yan, tapos maglagay kayo ng wire na switch. Ito, mahalin sa dalawa, pwede yan. Yan, mahalin sa dalawa yan. So sana mga boss, naintindihan nyo. Ayun yung diagram ng rumble idle. Mga boss, bago ko tapusin tong vlog na to, gusto ko lang kayong pasalamatan sa pagpatuloy na pagsuporta sa aking channel. Tsaka makikita nyo mga boss yan, naka-pipe tayo ngayon, JGL o rig mga boss. Swap siya sa hub, stock hub ko na sa harap yung drum brake ko dati. Sinop ko lang, straight swap lang po yan. Ito po ang hirap sa puso mga boss, kinakalawang na tapos naputol na ako ng rayos pero sun mga boss, papalit naman tayo ng hub kaya okay lang yan, pagtsagaan na lang natin. So mga boss, hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat, shoutout sa lahat ng patuloy na sumuporta sa akin. Yung peace. So mga boss, singit ko na lang din tong ginawa kong kill switch. Yan, ito nagaling susi. Pwede rin dito, ito ginawa ko para sakaling gusto natin ng hindi masyado mahaba, pwede to. Pero pag ito, kill switch ko lang ginagamit to pagka yung puputo ka na. So yun lang mga boss, salamat.